Ring. Ayo eh. Ano ba ayo? Wala mo dawat. Bakit ano ba in-applyan mo? Manager. What? Ano? Siya may tao kay. Kaya pala na akong manager eh. Kapoy rin libur eh. Ba't manager naman in-applyan mo? Siya. Nga, kara libur kapoy makina. Gamay magsweldo. Siya may taon ka eh. Sino tatanggap sa'yo, manager? Eh, daycare lang naman tinapos mo, di ba? Ang dikir na eh. Sige pa, masusulat nga. Di ba ka nakapag-elementary? Uy, ayo eh. Pakita na ko rin mga experience na ko ta kanta. Oh, dahil kanta yung experience. Oh, gudawatan oh. Kang igit naman na. Resume dapat dinala mo. Ba't ito na magdala-dala mo? Taon eh. Sambok! Nga, mas lapat din ako para experience ko no. Pakita nga kung ano experience. Oh, ini, kanta. Experience. Oh, di ba? Experience mo magkanta-kanta. Gudawatan oh. Tapos tatanggapin ka manager. Lakas ng loob ng manager. Applyan mo. Siya may tao ka. Ngayon, libur. Kapoy, libur. Ano niya? Siya may tao ka. Dapat helper sa labor. Oh, yate, helper. Nade, helper ng libur. Tao eh. Pwede ba yung matanggap ka kasi daycare lang naman natapos mo. Di ka nakapag-kinder. Di ka nakapag-grade 1. Helper sa labor. Yawa, di tayo ka na yung katungod mo apply. Manager. Ano, asin kay ko kaya madawat ko manager. Kapoy, trabaho ng libur-libur. Eh. Ang manager yung mga nakapag-college. Ay naku, Tinoy. May diploma dapat pag manager. Asan ang diploma mo? Ni resume wala kang bit-bit. Ito eh, experience man eh. Kanta. Tao eh. Diyan pa lang, di ka natatanggapin. Ay. Tigil-tigilan mo kung nakabuguan mo kaya di ka natatanggap sa trabaho. Tingnan. Ilang ulit ka nakaka-apply? Oh, yung isa na tsambahan na natanggap ka. Kasi ikaw naman yung sumuko. Ngayon maghanap ka naman ng trabaho, manager pa yung gusto mo. Taas naman ang level mo. Saon na ko na hindi ko daw atong nila. Tao eh. Bumalik ka doon, sabihin mo helper ng labor ka. Dalian mo. Adi ko eh. Hilpir nos libur nun di ko eh. Sa tao eh. Yan, iwan mo na. Dalian mo. Bumalik ka doon. Manager dyan po na-applyan ako. Sa tao eh. Ay, naku, sakit sa ulo ka talaga, Tinoy. Tao eh, mata eh. Matapos na itong taon, di ka matatanggap ng manager. Balik! Sabi mo, helper ng labor, huwag kang uwi dito hanggat di ka matanggap sa trabaho. Hanggat wala